Ring! Ring ring! Hello! Saman? Gusto ka na? Love you, Jane. Amping beda sa kuha na sa gawas ha. O sige, sige, isa kayo. Nag-alot ako. Ring! Ring ring! Oh! Saman? O lagi-labi kita kaya lagi. Amping dia. Belum lebih kawan sa Tagalabia ha. Magkuhan, bago mag-ihas. Mag-alot dali. Sige. Sige, bye! Ring! Ring ring! Oh! Saman? Sige, tawag lagi. Gimingaw rin ka na ako ba? Ako gani, gimingaw na ko nimo. Ito, makaulit na ka kay gimingaw na yung gusto na sa imo ha. I love you. Amping. Siya man to? Isa sa panahon mo. Mga asawa? Isa na lang ha. Isa na lang. Isa na lang yun. Ring! Ring ring! Ay, sige panawag! Kinagpalot ko!